Si lali ba ito, bro? Lumot? Pinilit lang mabay dito kasi libre pagkain yung lumot. Ano? Siya, okay? Kapag iyan mo, puno ilagay mo yan, napakarami yan. Napakarami yan. Yan. Pero, meron. Go, ebe. Look at them. Pagkip. Dapat. Puda plan. Pwede naman muna talaga. Ayabi dun. Yan. Ano ito? Ito, yan. Pero, yan. Upulutin mo may study to my love. Sumudami, ero. Dito pa. Ayan, pero. Basta green na lumot. Pancho green, mandyan na sira. Uho? Ako ho, lagayan mo. Uno, ito. Lumot na pranggo po. Still, paborito na kirahan. Kaya palang dumarami sila dito na po. Wim dyan. Pero na ito. At kawan na susi. Saan nila ito? Sangin mo. Niya. What? To? Ramyo? Salong mo ito niyan. Grabe. Salong mo ito niyan Tugas. Manami ito. Manami. Ulang na. Pas. Lumakiro. Nandiyan sa mga lupar. Ito. Bebang dami sa mga mo tayo kasi ito. Sinasabi ko sa iyo. Wow. Kita. Andyan talaga biro. Kitang-kita po. Dami yan. Rami kanta na kawahan na doon. Sinasabi ko sa'yo dito eh. Wow. Dami doon. Dami no? Dami. Ito odd ka na sa baba. Dito sa baba. Dami. Muha na. Yan na ito. Dami. Dami o. Muhan. Ito pa. Yan. Ito. Mayroon talaga. Maya. Dami lalaki. Sweet. Ito nangyari pag yung mas maganda, talaga rito sila dito sila natutulog pag gabi ba? Kasi malamig kasi. Di ayan. Yung sadalim. Wow. Bro, is done up.